Marami sa ating mga kababayan ang nangingibang bansa upang makipagsapalaran para kumita ng malaki at mabuhay ang pamilya. Pero ngayong araw ay makikilala natin ang isang dating OFW na iniwan ang maayos at regular na kinikita sa ibang bansa at piniling magsaka dito sa Pinas. Tunghayan natin ang isang buhay na patunay na sa pagsasaka ay may kita, may pag-asa at may pag-unlad. Ako po si Ernest Payawala at kami ay inyong samahan sa programang Agri-TV Central Luzon. Ang buhay ng isang magsasaka ay parang bakal, hinahampas, pinapainit at pinatitibay. Saksi sa bawat pagsubok ang lupain sa Hermosa, Bataan na tinatawag na Iron Farm. At gaya ng bakal, ang buhay dito ay pinapanday, hindi lamang ng lakas, kundi ng tagumpay at pag-asa. Kung makakapagsalita lamang ang mga hayop at pananim dito, paniguradong ikukwento nila kung paanong unti-unting ang ating bida ay nagpanday ng kanyang sariling tagumpay. At ngayon, siya ang buhay na patunay na sa tamang tiyaga at pananampalataya, ang bawat lupang inararo ay pwedeng maging lupa ng pangarap. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Darwin Bonagua, ang farm owner ng Bonagua Integrated Farm and Iron Farm Agritourism and Training Center. Napagdesisyonan ni Ginoong Darwin na umuwi sa Pilipinas, hindi para magpahinga, kundi upang buhayin ang lupa na unti-unting nagdala sa kanya ng pag-asa. Certified Public Accountant na matagal nagtrabaho sa mga financial institutions dito sa atin sa Pilipinas bago ako nag-abroad. So, naging accounting manager po ako sa Qatar, sa Middle East for 7 years. But after that, nag-decide na po kami ng family ko na umuwi na dito sa Pilipinas. Pero sabi ko sa wife ko, pag uwi ako sa Pilipinas, ayoko na ng corporate world kasi bukod sa stressful, gusto ko naman yung relaxing at ibang environment. So sabi ko, pag uwi ko, magpa-farm na ako. So way back 2012, bali 2022 pala yun, 2020 pala yun, for good ako. Pero way back 2012, binili na namin yung lupa dito sa relative ng wife ko. So 2012, iano na talaga namin, binubungkal na yung lupa, kasama ko yung mga pinsan ng misis ko, sila na po yung nagbubungkal ng lupa. So kaya meron na akong at least kahit papaano experience kung paano ang mag-manage, kahit malayo man, mag-manage ng isang palayan. So nagtatanim kami rito before ng palay, at pag tag-init naman mais at mga high value crops. Pero nung 2020, nung sabi ko nga gusto ko nang umuwi, sakto naman pandemic 'yon. So after ng quarantine, after ng kung ano-ano pang restrictions, nang pagpunta ko rito ay sinimulan na namin yung pag-develop ng farm. So kami rito yung nagbakod na, naglagay ng mga housing ng manok, ng rabbits, ng goats. So doon nag-umpisa na kami. Habang nasa ibang bansa, unti-unting sumibol sa kanyang puso at isip ang pagsasaka. Kaya naman, sinimulan niya itong aralin sa pamamagitan ng kanyang sariling pagsisikap at walang sawang pagkatuto. Actually, nung nasa abroad pa ako, at nasa isip ko na talaga, naka-mindset na ako na gusto kong mag-farm pag uwi ko, nagre-research na ako. So, nagbabasa ako, nanonood ako ng mga YouTube videos, at nagsa-seminar na rin ako that time. Although mga webinar pa lang, no? So, tumatak sa isip ko yung integrated farm, lalo na yung organic farming. So, nag-research ako, ano ba yung integrated farm na yan? Ano ba yung ginagawa dyan para magkaroon nga ng integrated farm? So, doon ko nalaman na kailangan mo palang mag-alaga ng mga hayop tulad ng mga manok, ng mga baboy o kambing. At yung mga yung mga dumi naman nila, yun naman yung ipapakain mo, or yung mga manure, yun naman yung mga gagawin mong fertilizer para dun sa mga
crops mo tulad ng mga palay o kaya ng mga high value crops. Tapos, yung mga excess naman ng mga high value crops, ng mga gulay, yun naman din ang ipapakain mo sa mga alaga mong hayop. Kaya nagkakaroon ng circular economy. So, doon, sabi ko parang ang ganda nga ng sistemang yun. Kasi bukod sa wala kang masyadong gagastusin, nakakatulong ka pa sa environment kasi hindi ka masyadong gumagamit ng mga synthetic fertilizers. Kaya sabi ko, maganda pala to. Kaya nung pagbalik ko rito, yun agad yung plinano ko. Nagsimula si Ginoong Darwin sa pagtatanim ng mga high-value crops at pag-aalaga ng samut-saring mga hayop. Isang hakbang sa unti-unting pagtupad ng kanyang pangarap sa sariling lupa. So nag-umpisa lang po kami sa pagtatanim ng mga iba-ibang klaseng gulay, ng mga high-value crops tulad ng mga talong, ng sili, ng mga pechay. At after po noon, simultaneously, nag-aalaga na rin po kami ng mga kambing, ng mga ang unang inalagaan namin dito yung mga tinatawag na anong tawag doon, yung heritage breeds ng mga manok. No? So, nag-alaga din po kami ng mga pure breeds ng kambing tulad ng mga Anglo-Nubians at saka mga Boer. Tapos meron din po kami dito mga rabbits, no. So, ayun, yun po yung mga unang inalagaan namin dito. Maliban doon, hindi lamang pananim at hayop ang ibinibigay ng kanilang farm, kundi nagbibigay rin ito ng kaalaman sa pamamagitan ng mga kursong sila mismo ang nagtuturo. So, kami po ay training school and assessment center na po yan. At bukod po doon, ang Iron Farm ay nag-cater din po sa mga other training services tulad ng RCEF, related courses tulad ng production of high quality inbred rice, seed certification and farm mechanization o yung tinatawag na FFS, yung Farmer Field School. Meron pa po kaming courses tulad ng pest and nutrient management and digital agriculture course. And hopefully by 2025 ay ma-open ko rin po yung other NC2 courses tulad ng agro-entrepreneurship NC2, NC3 and NC4 at animal production ruminants, animal production chicken, poultry. Ayon kay Ginoong Darwin, hindi mahalaga kung malawak o maliit ang iyong sakahan. Ang mahalaga ay ang pagiging bahagi ng samahan, sapagkat sa pagtutulungan ng mga asosasyon ay mas mararamdaman ang tulong ng pamahalaan. Halos lahat naman ng ating government agencies, especially Department of Agriculture, ang focus ng kanilang interventions ay sa mga FCAs na po, no, sa mga farm associations and cooperatives. Gawa nga po ng mas madali ang monitoring at saka merong accountability sa mga associations and cooperatives. So, para po makapag-member ka, basta may isa kang legitimate farmer at meron kang sinasaka or may talagang may hilig ka sa pagpa-farm, kahit po maliit lang ang yung bakuran, maliit lang ang yung land area, ay open po or pwede kang sumali sa mga farm associations and cooperatives. So, ang kagandahan po niyan ay mas mararamdaman niyo po ang tulong na binibigay ng government. Even po yung pagbibigay ng mga ayuda, pagbibigay ng binhi, ng mga fertilizers, kino-course through na po yan sa mga FCA, sa mga farm cooperatives and associations. Tulad ng ibang magsasaka, hindi rin sila nakaligtas sa mga hamon mula sa pabago-bagong panahon hanggang sa mga pagsubok sa ani at kabuhayan. Pero sila rin ay nakabangon. Ang agriculture o yung farming ay napakaraming challenges kasi talagang malaking factor po dyan ang environment, no? Just recently, actually 2024, kung natatandaan nyo pa po yung Christine, na ano po kami, na apektuhan po kami rito. Yung kambingan namin tsaka yung rabbit area namin dito, totally po na ano siya. Gumagawa kami ng isang area ulit ng kambingan kung saan mas ano na siya, mas matibay na siya para mas maging resilient na siya at kaya niyang ma-withstand yung external factors gaya nga po ng bagyo. At sa tulong naman po ng Agricultural Training Institute, kami po ay nag-grant ng calamity assistance para pandagdag doon sa pagpapagawa ng aming kambingan. So,
Basta siguro naman po, patuloy lang. Kung ano man yung mga challenges, mag-isip ka ng paraan para malabanan yon or ma-prevent, or kung hindi man ma-prevent ay paano babangon. Ganun naman po talaga sa farming. Bukod po doon, siguro nandun na rin po yung mga challenges sa market. May mga products po kami na tinatry pero hindi naman pumapatok sa market, or siguro sa market linkages. Sa pag-aaral pa po namin, hindi pa namin ma-master yung ganun. Pero natututo po kami doon. So siguro sa mga challenges na pinagdadaanan namin yon, maraming mga lessons. Hindi maikakaila na malayo ang kita ng pag-a-abroad kumpara sa pagsasaka. Ngunit para kay Ginoong Darwin, may bagay na higit pa sa halaga ng pera. Medyo malayo ang diferensya ng nasa corporate pa ako kesa ngayon sa pagiging farmer. Siguro ang masasabi ko na lang, siguro kung meron ka talagang passion, may dedication ka at nandito yung puso mo sa pagpa-farm, ay parang ano na lang yan, secondary na lang yung kita. Pero I assure na sa mga ginagawa namin ngayon, ako bilang may-ari ng isang farm school at learning site, ay magandang future, magandang magiging kita nito. Ini-establish ko lang ngayon, nandun pa po ako sa pagbibuild ng aking farm school, at dumating man siguro mga 3 to 5 years from now, sa tingin ko po ay mas malaki na talagang kikitain ko kaysa sa kinikita ko nung nasa abroad pa po ako. Payo ko lang po sa kanila ay tuloy-tuloy lang ang sipag at tiyaga. Kasi kung mayroon ka nun, malayo ang mararating mo. At syempre, dagdagan na rin natin ng tamang diskarte, pag-adapt sa mga modern technologies, at syempre, pagsali sa mga associations, lalo na mga farmers associations and cooperatives, kasi doon binibigay ang mga programa ng ating Department of Agriculture. So, mararamdaman natin yon pagkasama tayo sa mga associations na to. So, sana, lagi kong sinasabi to sa aking mga kasama, na huwag nyo ibibenta ang lupa nyo kasi mas maraming makikinabang yan, lalo na yung mga anak nyo, mga apo nyo, maraming future generations sa makikinabang yan. Kaya sana, pagyamanin nyo imbis na ibenta, at magtiwala lang sa sarili at magtiwala sa Diyos. Makakaraos tayo at matutugunan natin ang pangangailangan ng ating pamilya.